Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Jonas. Taong 1968, Sagbayan, Bohol. Noong mga panahong ito, nakatira sa isang maliit na uma ang pamilya ni Jonas. Ilang metro lang ang layo nito sa baryo, kaya kahit nakadistansya roon ang kanilang tinitirhan, hindi niya may pagkakailang marami siya roong kakilala. Kung hindi niyo kasi naitatanong, ang pamilya ni Jonas ang pangunahing nagbebenta ng karne ng baboy sa lugar nila noon. Dahil dito, marami ang pilit nakikipaglapit sa kanilang mga parokyano. Alam kasi ng mga itong mabait ang tatay niya at nagbibigay yon paminsan ng libre sa mga taong kinatutuwaan nito. Minsan nga, ayos lang kahit palugi. Ang importante, yung pakikisama sa kapwa nila. Paulit-ulit din kasing inilalahad ng kanyang ama noon na basta may pakisama ka sa kapwa, kaya mong manirahan kahit saang lugar. Hindi totoong may mapanganib na mga tao dahil kahit gaano man kasama ang mga ito, meron pa rin mabuti sa kanilang mga puso. Dahil sa ganoong paniniwala, aminado itong si Jonas, kinamulatan niya ito. Labis din yung nagpapasalamat sa kanyang ama, lalo pat pinalaki siya nito bilang isang mabuting tao. Ayon sa kanya, isa yon sa mga pamana nitong hindi matatawaran ng kahit na anong bagay. Dagdag pa ni Jonas na sa buong buhay ng kanyang ama, wala siyang nakitang nakaalitan o nakaaway nito sa lugar nila. Bagaman may mga pagkakataong inaaway yon ng kanilang ina, hindi yun sapat para maging bastos yun sa pananalita. Mas pinipili rin itong manahimik sa oras na mapansin itong may mga anak siyang nagmamasid. Ang ganong pag-uugali ng tatay niya, aminado siyang naipasa rin sa kanila. Sa paglipas pa ng mga taon, nagpatuloy ang kasiyahan sa kanilang tahanan. Di man gaanong karangyaan ng buhay, nagpapasalamat pa rin sila dahil meron silang tahanan at pagkaing na pagsasaluhan. Sa totoo lang pinuno, walang inisip na kakaiba si Jonas sa kanyang pamilya. Bawat isa sa kanila, talaga namang ordinaryo. Katulad lang din sila ng lahat ng mamamayan sa baryo, hanggang sa isang araw, nakita niya ang kanyang ama na nakaupo sa harap ng nuno sa punso na nasa likod ng bahay nila. Malit lang ang punsong yun at halos hindi yun pansinin. Dahil dito, nagdulot naman yon ng matinding palaisipan para sa kanya. Gawa ng yon ang unang pagkakataon na nakita niyang nagkaganon ang tatay niya. Dala naman ang kanyang kuryosidad, matyaga niyang hinintay ang pagbalik nito sa kanilang bahay. Pagbukas naman ito ng pinto, di pa man yun nakakapasok, agad naman niya yung tinanong ukol dito. Nang marinig naman ng kanyang ama ang sinabi niya, sa halip na sumagot, hinuwakan lang nito ang kanyang ulo kasabay ng pagbitaw ng matamis na ngiti. Matapos nun, diretso naman yung pumasok sa silid nilang mag-asawa. Magmula nung araw na yon, palagi nang nakabuntot sa ama ni Jonas ang kanyang paningin. Bilang bata kasi, nais niyang malaman kung para saan nga ba talaga ang ginawang yon ng tatay niya. Akala niya, hindi na ito mauulit pa pero 2 araw bago sumapit ang kaarawan nito, muli na naman yung humarap sa punso na para bang may kinakausap. Tumagal yun doon ng 1 oras nang walang kahit ni isang nakakapansin sa kanilang pamilya maliban sa kanya. Nang mapagtanto naman ni Jonas ang tungkol dito, nagpasya siyang lapitan nito. Pagsilay naman niya ng malapitan sa kinaroroonan ng tatay niya, bumungad sa kanya ang isang maliit na tao na halos ilang sentimetro lang ang taas. Nakasuot yun ng gintong korona, tapos kulay pula ang kasuotan nito.
May mahaba rin yung puting medyas, kalakip ng matulis nitong puting salakot na nakasabit sa likod. Matapos naman niya yung masilayan, di naman niya maiwasang mapahiyaw, dala ng matinding pagkagulat. Kahit nga yung kanyang ama, hindi maiwasang mapatitig sa kanya, buhat sa kanyang ginawa. Makalipas pa ang ilang minuto, mabilis namang naglaho ang nilalang, kasabay ng pagbalik ng katahimikan sa buong paligid. Hindi naglaon, dahan-dahan na ring tumayo ang kanyang ama sa harap niya, na parang bang naghihintay ito ng kasagutan na manggagaling sa kanya. Pagsambit naman ni Jonas ng tungkol dito, iisang bagay lang ang nabanggit nito, at yun ay walang iba kundi ang, "Huwag mong ipagsabi ang mga nakita mo. Atin-atin lang to. Kapag malaki ka na, malalaman mo rin kung ano ang iyong nakita. Sige na anak, bumalik ka na sa loob." Nang marinig naman ni Jonas ang tungkol dito, di naman siya nagdalawang isip na sumunod. Kinabukasan, naging masaya naman ang kaarawan ng kanyang ama. Isipin ninyo, kahit wala silang maraming pera noon, napakarami ng naluto nitong handa. Ni hindi niya nga mawari kung saan yun pinagkukukuhan ng kanilang padre de pamilya. Basta nagising na lamang sila, nasa hapagkainan na ang lahat ng rekado. Kinagabihan, marami sa mga kaibigan nito ang pumunta. Ika nga ng tatay niya, palaging magdamag ang inuman kapag kaarawan niya. Wala namang tumutol sa kanilang pamilya, lalo pat kahit papaano, karapatan din naman itong sumaya. Sa kasagsagan ng selebrasyon, napapansin noon ni Jonas, marami na sa mga bisita ang tinamaan ng alak. Yung iba pasuray-suray ng umuwi dahil hindi na nila kayang uminom pa. Ilang oras pa ang dumaan nang masipat niyang magbabandang 11:00 na, nagpasya siyang tingnan ang natitirang alak sa loob ng kusina. Inutusan kasi siya noon ng kanyang ina, kaya agad naman niya yung pinuntahan. Ang kaso lang, pagsilip niya sa ilalim ng mesa, wala na siyang nakitang bote ng alak na nasa loob ng karton. Siyempre, dahil sa nataong marami pa silang bisita noong mga oras na yon, agad naman niya itong ipinagbigay alam sa nanay niya. Medyo nag-aalangan na rin kasi itong si Jonas dahil paniguradong mapapahiya ang tatay niya sa oras na may humingi pa tapos wala na silang maibigay. Nang marinig naman ito ang dala niyang ulat, ora mismo inutusan siya nitong abisuhan ng tatay niya. Nang marinig naman yun ni Jonas, agad naman siyang lumabas para tunguhin ang mesang kinaroroonan nito. Pasimple niya yung binulungan at nung marinig nito ang kanyang sinabi, bigla naman yung napatitig sa kanya ng seryoso. Sa kasagsagan ng pagbibiro ng mga kainuman nito, binulungan siya nitong dumakot lang sa karton. Huwag niyang isipin kung may alak ba doon o wala. Basta dumakot lang siya. Matapos naman yung mailahad ng tatay niya, agad naman siya nitong inutusang kumuha na ng alak. Nang marinig naman yun ni Jonas, kahit medyo nagdadalawang isip, sinunod niya ito. Sa muling pagsilip niya noon sa mesa, dahan-dahan naman niyang ibinaba ang kanyang kamay sa ilalim ng kariton hanggang sa may nakapana siyang ulo ng bote. Dahil dito, muli niya yung tinitigan para kumpirmahin ang nilapatan ng kanyang kamay. Kaso lang, pagsilay naman niya sa loob, wala talaga siyang nakita. Ginamitan niya na yun ng lente pero wala talaga eh. Isipin niyo napakaliwanag ng lenteng hawak noon ni Jonas, kaya hindi malabong namamalikmata lang siya. Sa muling pagkapa naman niya sa loob ng karton, nahawakan na naman niya ang ulo ng alak kahit wala siyang nakikita. Makalipas pa ang ilang minuto, nang hinugot niya ito, tumambad sa kanyang mga mata ang alak na nakaselyo. Dahil dito, humugot pa siya ng humugot upang tingnan kung may limitasyon ba ang laman nito. Ngunit tumambak na lamang noon ang alak sa kanyang likuran
nanatili pa rin siyang nakakakapa sa loob ng karton. Hindi naglaon. Nang makaramdam na siya ng pagod, minabuti naman niyang magpahinga. Sakto naman noong may humingi ng alak, kaya agad niya yung binigyan ng 2. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, hindi nga napahiya ang tatay niya sa harapan ng mga bisita nito. Kinabukasan, karamihan sa kanyang mga nakainuman doon na nagpalipas ng magdamag sa kanila. Nang medyo nagkakaroon na yon ng lakas, paisa-isa na rin yung nagsialisan hanggang sa ilang magpapamilya na lamang ang naiwan. Magmula noong naranasan ni Jonas ang ganoong bagay, di naman niya maiwasang ipagbigay alam ito sa kanyang mga kaibigan. Yung mga kaibigan naman niya, ibinahagi ang istoryang yon sa iba pa nitong mga kakilala hanggang sa kumalat na ang usapin sa kabuuan ng kanilang baryo. Yung iba, sinasabing loko-loko lang ang maniniwala sa ganoong kwento, habang ang iba naman naniniwalang may pinaghuhugutang kapangyarihan ang kanyang ama. Isa kasi sa kanilang pinagbasihan ay ang kawalan nito ng kapasidad na bumili ng halos nasa 500 bote ng alak. Nang malaman naman ng kanyang ama ang tungkol sa bagay na yon, nanatili lang naman itong tahimik. Pansamantala, umiwas na rin muna yon sa mga kaibigan niya nang sa gayoy makalimutan na muna ng mga ito ang tungkol sa istorya. Si Jonas naman noon, sa halip na pagalitan ng kanyang ama, minarapat na lamang nitong intindihin siya. Kahit papano kasi, aminado naman ng tatay niya na wala siyang ginawang pagkakamali. Inako nito ang lahat ng mga nangyari dahil sa sarili nitong kapabayaan. Kung sana na ipaliwanag niya lang yon ng maaga, hindi sila darating sa ganoong tagpo. Upang maalis naman ang mga katanungan sa isipan niya, nagpasya ang kanyang ama na magtapat na sa kanya. Sa kanilang 4 na magkakapatid, tanging siya lamang ang bukod tanging binahagian nito ng pinakatago-tago nitong sikreto. Ayon dito, kakambal nito ang duwending nakita niya noong nadatnan niya yon sa harap ng punso. Yon ang dahilan kung bakit nakagawa yon ng halos hindi kapani-paniwalang mga bagay. Dagdag pa nito na, noong kaarawan niya, halos wala yung nagastos na pera. Lahat ng pinakain at pinainom nito, bigay nung kakambal nitong hari ng mga duwende. Nang marinig naman ni Jonas ang tungkol sa bagay na yon, medyo may pagdududa sa kanyang muka. Kahit kasi bata, hindi siya kumbinsidong may ganoong kakambalang tatay niya. Alam niya rin mapagbiro yung tao, kaya maaaring pinagdidiskitahan lang naman siya nito. Ngunit, nang mapansin ng tatay niya ang kanyang pagdududa, agad namang inalis nito ang ngiti sa kanyang mga labi. Pagsilay nito sa kanya ng seryoso, inabisuhan siya nitong lumabas mamayang gabi. Matapos nun, muli siya nitong pinaalalahanan na wala nang dapat pang makaalam sa kanyang mga masasaksihan. Kinagabihan, nataon namang maliwanag ang buwan. Pagdating niya sa likod ng kanyang bahay, nadatnan niya ang kanyang ama na nagdarasal habang may hawak na rosaryo. Taimtim ang pagdarasal nito, kaya kahit nasa harapan na siya, hindi pa siya nito nagagawang mapansin. Makalipas pa ang ilang minuto, nang matapos na ang kanyang ama, agad naman siya nitong inabisuhan na alisin ang tsinelas niya. Paghubad naman ni Jonas sa suot niya, laking gulat na lamang niya nang maglaho ang bahay nila at mga puno sa paligid. Sa isang iglap, napadpad sila sa isang napakaliwanag na lugar na maaaring matataas na gusali. Hindi rin mabilang ang mga taong naglalakad doon na nakasuot ng ginintoang kasuotan. Di lang yon, kapansin-pansin din ng mga lumilipad na sasakyan at sa sentro ng bayan may isang malaking berdeng diamante
na animoy pinagmumula ng buhay ng lahat ng nilalang. Pagkaraan pa ng ilang segundong pagmamasid, doon na humarap sa kanila ang hari ng mga duwende. Sa puntong yon, kasing laki na nila ito, kaya nasilayan na ni Jonas ang pagkakahawig nito sa tatay niya. Pagtitig naman ng hari sa kanya, agad naman yung lumapit para yakapin siya. Inilahad din ito sa kanya na kasalukuyan silang nasa loob ng kaharian nito. Mariin din itong inilahad. Hindi yun lumaki, bagkus sila ang lumiit. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, ibinahagi ng nilalang na yon ang importansya kung bakit mas mainam na manatiling sikreto ang tungkol sa kanila. Yung diamante kasing nasa sentro ng kaharian, isa yon sa mga pangunahing pangarap ng mga nilalang na may mataas na katungkulan sa puwersa ng kadiliman. Tinatawag yon ng hari ng diamante ng kapangyarihan, ang isa sa pinakamakapangyarihang mutya na umiiral sa mundo. Espesyal ang mutyang yon sapagkat kahit na sino kayang matangan ito. Hindi mahalaga kung ordinaryong tao ka o engkanto ka o aswang, sa kadahilan ng wala naman yung kinikilalang puwersang pinapanigan. Yun nga lang, hindi biro ang pagkuha sa mutyang yon. Para makuha yon ng isang nilalang, kinakailangan nitong lipulin ang ilang daang libong mandirigmang duwende na nakabantay sa paligid nito. Dagdag pa ng hari na maraming nilalang na ang sumubok, pero sa unang depensa pa lamang ng kanilang hanay, pumanaw na ang mga ito. May mga ermetanyo na rin ng kaliwa ang pilit na pumasok noon sa kanilang kaharian para lamang mapanghawakan ang ganoong kalakas na mutya. Ngunit sa kasamaang palad, maging ang ganoong kalalakas na nilalang, bigong mapanghawakan ang bagay na yon. Pagtatapat pa nito na, malimit sa mga nilalang na nanghihimasok sa kanila ay nasa panig ng kaliwa. Hindi naman ito pinagbibigyan ng mga duwende, dahilan para makamit nila ang sarili nilang kamatayan na dulot ng kanilang kapangahasan. Matapos naman itong mailahad ang tungkol sa bagay na yan, nagbigay naman yon ng babala ukol sa mga nangyari sa lugar nila. Ayon dito, na dahil sa pagkalat ng kwento, hindi malabong may mga nakarinig na noon. Bawat nilalang na may alam sa lihim na karunungan, hindi maniniwalang wala yung katuturan. Mariin din silang pinahanda ng hari dahil anumang oras at araw, maaaring magparamdam yon sa kanilang lugar. Isa rin yun sa mga rason kung bakit nagpasya yung makipagkita sa kanila. Nababahala rin kasi ang hari na baka sa kanyang kawalan ng paniniwala, may pahamak niya ang buong lahi ng mga ito. Nang marinig naman ni Jonas ang tungkol dito, taus-puso naman siya rong humingi ng tawad. Inamin din niyang nagkamali siya, pero hindi naman siya sinisi ng hari. Alam din kasi nito, isa siyang batang wala pang alam sa mundo. Matapos naman ang kanilang naging pag-uusap, ibinaling naman ito sa kanyang ama ang atensyon. Upang masiguro ang kaligtasan ng kanilang pamilya, nagbigay ito ng 2 mahiwagang sandata. Pag-abot naman dito ng 2 gamit na nakabalot ng puting tela, agad namang binuksan ng kanyang ama ang isa sa mga ito, kung saan doon tumambad sa kanila ang gulok na may berdeng talim. Yung isa naman, isang maliit na patpat na kapag inuutusan lumalaki at humahaba ito. Mapaminsala rin yon sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa dahil sa oras na tinamaan sila nito, matutunaw ang kanilang mga laman hanggang sa tuluyan na itong mabulok. Pagkalahad ng hari sa mga kakayahan ng sandata, ito na rin mismo ang nag-abiso na kinakailangan nilang maghanda. Nang marinig naman yon ang kanyang ama, tumangulang naman ito habang nakasilay dito. Bago rin sila umalis ng lugar, kabilin-bilinan nito sa kanila na huwag gaanong mag-alala. Pagsumikapan din nilang manatili sa kanilang tahanan dahil sa ganoong estado, madali yung makapagbigay ng tulong.
Nang marinig naman nila ang lahat ng payo nito, agad naman nilang napansin ang paglaho ng lugar na yon. Sa isang kisap mata, napansin naman ni Jonas na nakabalik na sila. Dahil sa kanilang mga nalaman, nagmamadali naman silang pumasok, bitbit ang mga sandatang bigay ng hari. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, hindi na muna nagtrabaho ang tatay niya. Pinili nitong manatili sa kanila upang pakiramdaman ang buong paligid. Sa maniwala man kayo o hindi, kinahapunan lang noong araw na yon, nakaramdam na sila ng matinding presensya ng mga aswang. Malayo pa man ang mga ito, pero ang baho nito abot na sa kanilang pamamahay. Aminado rin ng tatay niyang may kalakasan ng mga nilalang na yon, kaya habang wala pa, pinili nitong maghanda. Alinsunod sa bulong ng kakambal nito, gumawa yun ng iba't ibang pangontra na makakalaban sa mga ito. Si Jonas naman, nanatiling nakasunod sa kanyang ama, matyagang naghihintay ng iuutos nito sa kanya. Sa pagsapit naman ng gabi, naihanda na nila ang lahat ng mga pangontra. Upang tuluyan din yung maitaboy, nagsunog sila ng isang sako ng balat ng nyog sa labas ng bahay. Ipinagtaka naman yon ng nanay niya, gawa ng wala namang buntis sa kanila. Gayunpaman, kahit pilit nitong pinapapatay ang sigang yon, hindi sumusunod ang tatay niya. Sa kauna-unahang pagkakataon, sinuway nito na may kabagsikan ang kanilang ina. Dahil sa ginawa nito, agad naman yung napatahimik, bakas sa muka ang matinding pagkagulat. Matapos ang mga pangyayari, minabuti naman itong iwan silang mag-ama sa labas. Dumaan pa ang mga gabi, nagpatuloy ang kanilang pagbabantay. Sa sobrang hirap ng kanilang ginagawa noon, mabilis ang naging pamamayat ni Jonas. Bukod kasi sa hindi siya sanay magpuyat, hirap na hirap din siyang humanap ng paraan kung papaano yun kokontrahin. Habang siya ay nagsusumikap na hindi makaidlip, yung kanyang ama naman, paikot-ikot lang sa buong paligid. Akala ni Jonas ganun at ganun na lamang ang mangyayari sa kanila, pero dumating ang isang gabi kung saan may bumisita sa kanilang 4 na matatanda. Purong lalaki ang mga ito, at base sa kanilang mga pagmumuka, alam niyang dayo yon sa kanilang lugar. Pagsilay naman doon ng kanyang ama, agad naman yung lumapit sa bakod ng bahay nila para tanungin ang mga ito. Ang kaso lang, habang nagsasalita ang tatay niya, pansin na pansin naman niya ang pagsabay ng mga matatandang yon. Ayon sa kanya, isang engkantasyon ang sinasambit ng mga ito, kung saan nagdudulot naman yon ng panlalabo at pagkabingi ng kanyang tenga. Halos muntik-muntika na nga siya noon mabuwal sa kinaroroonan niya dahil lamang sa mga katagang sinasambit ng mga nilalang. Nang mapagtanto naman yon ng tatay niya, walang pagdadalawang isip naman itong hinugot ang gulok na siyang naging sanhi upang umatungal ang mga ito. Pagbuka ng mga malalapad nitong mga bibig, mabilis naman yung nagpalit anyo, kasabay ng paglaho nito sa kadiliman. Ilang segundo pa ang lumipas, nagsimula nang magparamdam ang mga nilalang sa itaas ng kanilang tahanan. Pumaikot yun doon na para bang naghihintay ng pagkakataon para makapangdagit. Nang masipat naman yon ng kanyang ama, agad naman siya nitong inabisuhan na magtago sa gilid ng bahay nila. Dagdag pa nito, wag na wag siyang lalabas hanggat hindi niya nasisipat ang mga ito na nagpalit na ng anyo. Nang marinig naman ni Jonas ang utos, agad naman niya yung sinunod. Nakakaramdaman ng matinding takot, pinipili niyang maging matapang upang makatulong sa kanyang ama. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nagsimula ng mandagit ang mga ito. Walang patid yung bumubulusok sa kinaroroonan ng tatay niya na siya namang sinasalubong nito ng tanga nitong sandata. Akala ni Jonas mananatiling lamang ang kanyang ama, buhat sa mga armas na tanga nito, pero nagkamali siya.
Paglapat kasi ng gulok sa katawan ng isang aswang, nasipat niya yung umisi kasabay ng pagkaputol ng sandatang yon. Nang mahati yun sa dalawa, doon na nito nagawang mahawakan sa leeg ang tatay niya. Pilit yung kinaladkad ng nilalang papaitaas hanggang sa biglang may tumamang palaso sa likod nito. Paglapat ng talim ng palasong yon, agad doong tumubo ang maraming ugat na siya namang bumalot sa nilalang. Dahil dito, wala na itong nagawa kundi ang bumagsak sa lupa kasama ng kanyang ama. Dahil sa pangyayaring yon, nagkaroon naman ng tatay niya ng pagkakataon para makatakas. Dali-dali yung gumapang pabalik sa bahay nila para magtago. Subalit pagdating pa lang nito sa gitnang bahagi ng kanilang bakuran, agad naman yung natigilan ng masipat nito ang sandalyas ng hari ng duwende. Lumaki ng husto ang kakambal nito sa puntong halos magkasing taas na silang dalawa. Pagsilay naman ito sa kanyang ama, agad naman yung nagwika ng, Nakalimutan kong sabihin, hindi gagana ang kapangyarihan ng gulok kung walang tangang mutya ang gagamit. Pasensya ka na kapatid. Alam mo naman, makakalimutin na ako. Nang marinig naman ng tatay niya ang sinabi nito, tanging pasasalamat lang ang naging sagot nito sa kanyang kakambal. Matapos ang tagpong yon, muli namang sumugod ang mga aswang patungo sa kanilang kinaroroonan. Bagaman isang hari na ang kanilang katapat, pansin na pansin doon ni Jonas ang hindi nito pagramdam ng pagkasindak. Sa halip kasing mabahala ang mga ito, tila bang nagkaroon pa yon ng lakas ng loob para makipaglaban hanggang kamatayan. Akala nila magagawa nilang mapangibabawan ng grupo ng hari, ngunit bago pa man sila makalapit sa kinaroroonan ng mga ito, lumipad ang isang malaking lambat na siyang mabilis na humuli sa kanilang tatlo. Pagbagsak naman ito sa lupa, agad naman yung hinila ng isang duwende pabalik sa punso. Matapos nun, parang bulang naglaho ang mga nilalang na yon. Sa pagbalik naman ng katahimikan, agad namang nagpaalam sa kanila ang kakambal ng kanyang ama. Nangako rin yung babalik sa oras na may panganib na umaligid. Magmula noon, tanging pangkat na ng kakambal nito ang walang patig na kumakalaban sa mga aswang at mga mangkukulam na dumadayo. Lahat na nangangas noong kumuha ng mutya na ipasok ng mga duwende sa kanilang kaharian. Yun nga lang, bago nito masilayan ang napakagandang bayan, wala na yung mga buhay. Sa paglipas pa ng mga taon, natigil na ang ganoong pangyayari. Kasabay kasi ng pagkawala ng istorya ukol dito ay ang paglaho naman ng mga nilalang na nangahas kumuha ng mutsyang yon. Huli na rin ang nalaman ni Jonas na ang kakambal palang duwende ng tatay niya ang pinakamakapangyarihang lahi sa uri nito. Kadalasan ang mga duwende ay walang kakayahang humarap sa isang aswang. Pero iba roon ang lahing yon. Sa dinami-rami kasi ng uri ng mga duwende, tanging ang kakambal lamang ng kanyang ama ang may sapat na kapangyarihan para malampasan ang abilidad ng mga ito. Malawak din ang karunungan nitong tangan na hindi lang sa sumpa at sakit umiikot ang kanilang abilidad. Kung hindi talaga maiiwasan, may kakayahan silang umahon mula sa ilalim ng lupa para makipaglaban. Nang marinig naman ni Jonas ang tungkol dito, pinili naman niyang isikreto ito. Hanggang sa pagtanda niya pinuno, nanatili pa rin ang kanyang paghanga sa kakambal ng kanyang ama na isang hari ng pinakamalakas na lahi ng mga duwende na siyang nagbabantay sa mutya na hari ng Diamante. Okay. Opinyon ko sa kwento. Ngayon ko lang narinig yung ganitong klase ng duwende na kayang makipagsabayan sa mga aswang. Pero doon sa dulong sinabi ni Jonas, medyo hindi ako sang-ayon doon.
Kasi maraming lahi ng klase ng mga duwende ang kayang makipagsabayan sa mga aswang. Unang-una, mga nasa linya yan ng engkanto eh. Alam naman nating lahat na malalakas ang mga engkanto. Pero syempre, may mga lahi din ng mga aswang na kumakain din ng engkanto. So, kumbaga, iba-iba ng sangkay yan, iba-iba ng branches, di ba? Sangay pala, sangay. Iba-iba yan. So, minsan, may mga duwende na kaya yung ganong lahi ng aswang, pero syempre, may mga lahi ng mga aswang na hindi naman kaya yung mga duwende. Di ba? Or hindi sila kaya ng mga duwende. Di ba? Parang ganun lang yung pagiging balance yan eh. Parang sa atin, di ba? Tayong mga ordinaryong tao, meron tayong kayang labanang uri ng aswang. Kahit na physical na lakas lang, kaya natin makipagsabayan. Kahit simpleng pangontra lang na isaksak mo yung itak mo sa ilalim ng lupa, kayang-kaya nang tumagos sa kabal ng aswang na yun. Pero syempre, marami ring lahi ng mga aswang na hindi natin talaga kayang tapatan. Na kahit anong gawin natin, hindi. Maliban na lang kung sobrang tindi ng pananampalataya mo. Na kahit demonyo o kahit sino pa yan, once na talagang connected ka sa ating Panginoon, lulusawin mo yon ng natural mo lang na lakas. Diba? Iba-iba rin yan. So, para sa akin, tong kwento na to, sobrang ganda nito kung napahaba to. Tapos, binigyan ng kakambal ng tatay niya tayo ng mga ibang info tungkol sa kaharian nila. Diba? Pero feeling ko, hindi na yung babanggitin ng tatay ni Jonas kasi hanggang dito lang tong kwento na to. Yung mga ganun kasing uri ng sikreto, talagang tinatago na yun eh. Diba? Kita ninyo, na kahit may kaibigan yung tatay ni Jonas, or kakambal ng tatay ni Jonas na duwende, yung buhay nila ganun pa rin. Na kung tutuusin, bigyan lang siya ng kapirasong diamante, ubod na nila ng yaman. Pero hindi yung ginagawa yun ng kakambal niyang duwende. Mabubuhay sila, na binibigay yung mga pangangailangan nila, pero hanggang dun lang yun. Hindi ko alam kung ano yung matinding dahilan kung bakit ganun ang ginagawa ng mga duwende. Siguro, iniiwasan lang din ng kakambal niya na maging masyado siyang greedy. Yun lang yung nakikita ko rito. Pero yun nga, masasabi ko sa kwento na to, napakaganda, bagong kaalaman na naman, tsaka isang uri ng mutya na alam ko wala pa nagtatangan kasi wala pa tayo na kwentong ganun eh, na ganito yung klase ng mutya niya na binabantayan ng mga duwende. Pero syempre kayo pa rin, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.